Siya ang president candidate ng mga Duterte noon laban kay TBBM noong campaign period. Okay. Um, yan, si Isko, pinatakbo yan. Sabi nga nila, pinatakbo raw ng mga Duterte. Tingin ko naman, no, hindi ito pinatakbo ng mga Duterte. Hmm, hindi ito pinatakbo. Kasi oh, ang talagang gustong patakbohin ni Digong dati, walang iba ko, oh, hindi si Sarah. Hindi, eto lang yan ha. Ang PBP laban po, kung ba't hindi ako naniniwalang si Isko, ay takbo ng mga Duterte. Okay, makinig kayo. Ang PDP laban, nalulung sila sa matinding awayan. Okay? Puro sila away-away, internal quarrel lang nangyayari sa kanila. So, they neglected the fact that they are, uh, that the PDP laban is the party in power. That this is supposed to be the strongest political party. Pero, lahat po ng mga supposed supposed na yan kung wala ka naman pong strong line up di ba sa kandidatura mo sa darating na halalan basura kayo at yun ang nangyari sa kanila oh wala silang mga senador na mga malalakas na panlaban noong 2022 di ba na umasa ho kasi sila sa paniniwala nilang Duterte magic pero napatunayan eh Marcos magic po yung nagdala Duterte noong 2016 at noong 2019. Pero noong uh, kalauna, noong 2022, nakita na natin ang tunay na kulay nila, so we abandon the Duterte. Kaya ho, ni isang senador walang naipanalo sila. Maliban na lang yung dumikit at sikat na si Robin Padilla. ba diba? Dumikit sa unit So, hindi ho sila nakabuo ng lineup nila. Ngayon, ang pangarap din ni Duterte, nung hindi na umubra etong si Inday, eh si Bongo. <laughs> Kasi nga, pangarap, paniwala nila, eh yung taong bayan, eh all out support pa rin kay Digong. Okay? Sablay doon. Now, uh, dahil po dyan sa failure na yan nila, eh, wala silang makuha na posible nilang nga uh, malakas na pwede nilang uh, Supportahan suportahan. Hindi niya pwedeng suportahan yung mga kandidato ng komunista. ba? Diba? hindi niya pwedeng suportahan si Lenny Robredo. Eh siya nga ang sumira kay Lenny Robredo. Uh, diba? Throughout his uh, their term, sinira niya na sinira si Lenlen. Tapos eh etong uh, tawag diyan, etong uh, kay Isko no? naisip nila na lipatan niyo. 'Di diba? Yung mga vloggers inaaway na nga yan eh ni Bay. O oh, nakakahamunan na ng suntukan yung konsihal ng Maynila dahil sa pambabastos ni Banat Bay. Pero ano nangyari? Kalaunan, anong sinabi? At ito'y inamin. Inamin ito ni ano ni ni Barsaga ni Ninyo. Oh, na pinalipat sila ni Duterte. Bakit? ginag eh tinangkang gamitin, sabi natin, tinangkang gamitin ni Digong si Isko Moreno. At bakit po si Isko Moreno ang kanilang uh, sinuportahan doon? Kasi naisip na rin po nila, ito palagay ko lang ah. Pero mukhang tama naman eh. Kaya po Isko Moreno sinuportahan nila kasi mananalo ito pero maliit lang po ang margin. Kapag ka maliit ang margin nito sa mga kalaban niya at kay PBBM, ibig sabihin po, bubulahin tayo na, naku, dinaya ni Isko si Bongbong Marcos. ba diba? Dinaya. O kapag pumangatlo si BBM, nasabihin nila, naku, grabe o, oh, binawasan nyo no, tapos nagkaroon ng vote padding sa kalaban. Oh, sino na naman po ang taga-tahol nila? Sino na naman taga-atake nila? Sino na naman ang magra-rally sa Supreme Court? Marcos Loyalista na ba? Sino yung pababagsakin? Isko Moreno. ba diba? Sino makikinabang? Mga Duterte si Sara. ba? Diba? <laughs> so sinuportahan si Isko pero sisiraan nila pag nanalo. Yun ho ang nakikita akong diskarte si ng mga Duterte noon. Okay? Oh, gets nyo na ha?